Magandang hapon ulit mga kasola. Ito ulit ang inyong... Ito ulit ang inyong lingo. Okay, erase that. Okay. Good morning mga kasola. Magbibigay lang tayo ng tips para sa mga nagsisimula sa solar. Kailangan alamin muna po natin itong tatlong tips na sasabihin ko na i-recommend ko bago po tayo mag-engage sa solar. Okay. So, yung unang dapat natin malaman muna kung anong purpose natin sa solar. Okay. Yung unang tip ko na sasayano ko is kung ito po ba ay para makatipid lang tayo sa kuryente. Pangalawang tip ko is kung ang solar na papainstall natin ay para magkaroon tayo ng power para sa mga remote area na walang kuryente or magkaroon ng additional power. Yung pangatlo po ay kung yung combination ng dalawa para makatipid at magkaroon ng additional power. Okay. So, dapat alamin po muna natin kung ano ang purpose natin. Dun sa mga nabanggit ko na kung gusto natin magkaroon ng power, kung gusto natin makatipid, at kung gusto natin magkaroon ng power at makatipid. Yan po yung tatlo na dapat muna natin malaman. Okay, dun muna tayo po sa una para makatipid. Kung ang gusto niyo po is kung may existing na power na po sa inyong lugar, tapos ang purpose nyo lang po kaya nagpa-solar is makatipid, ang papa-install nyo po is yung tinatawag nilang grid tie setup or on-grid setup na tinatawag. Grid tie or on-grid, isa lang po yan. Magkaiba lang ang tawag nila pero same setup po yun. Kung mapapansin nyo dito sa setup ko, mga solar, meron tayong isa rito na ito po. Ito pong solis na to, itong inverter na to, ang setup po dito ay on-grid. Ang purpose po niyan is magbibigay ng additional power sa ating grid para magamit natin. Pero hindi po natin directly magagamit yan kung wala yung grid. Okay, baka malito po kayo doon. Si grid type po, hindi po siya mapapunction kung walang grid yung pinapasukan. So, hindi po applicable ang grid tie kung sa isang lugar na walang kuryente. Sa walang kuryente po, dun papasok yung susunod na tip natin na installation. So, sa una po, importante malaman natin na yung grid tie para lang sa mga merong, kaya tinawag pong grid tie or on-grid kasi nakadugtong or nakatie siya sa grid natin. Yun po, yung unang ano na para makatipid tayo ng kuryente. Kadalasan sa mga nagpapa-install po, 90% ng mga nagpapa-install po is grid tie. Bakit po nasabi yun? Kadalasan po si nagpapa-install, gusto lang makatipid ng kuryente. Kasi kadamihan sa atin, meron ng grid power. Ibig sabihin, may kuryente na po sa lugar. Dahil tulad po ngayon sa lugar namin, dito sa San Fernando, nagtaas na naman po yung ating grid, yung DU na tinatawag na spell out ko ng mataas po yung rate nila ngayon. Ngayong February, nag-effect na po yung increase. Napakataas po. Kaya na maraming nagpapa-install na po ngayon ng mga solar. Actually, grid type po, okay na okay. Since dito sa lugar namin sa Espelap ko, yung Espelap ko na DU, bihira po yung mamatay ang power dito. Kadalasan po rito is mamatay man ang power sandali-sandali lang. So, ang recommended installation ng solar sa dito sa lugar na San Fernando, lalo na kapag spell up po ang yung DU is yung grid tie po. Okay. Kasi nakakasave po yan ng kuryente. Sinasabayan nyo yung consumption mo. Kaya yun ang pinaka, at isa pa po, yung grid tie, yung pinakamurang setup ng solar, si grid tie. Kasi di ka nagagamit ng charge controller, di ka nagagamit ng battery, na yun ang pinakamahal. Sa grid tie po, dalawa lang ang main component niyan, si solar panel at saka si grid tie inverter. Tulad nakikita niyo po rito. Okay. Sa pangalawa pong tip na sinabi ko, kung ang purpose niyo naman po is para
magkaroon ng magkaroon ng power or additional power. Bakit ko nasabing additional? Yung una po, yung magkaroon ng power sa mga lugar na tulad mga remote area po, halimbawa sa kabundukan, halimbawa wala, hindi po naabutan ng ating grid power, pwede po yung pangalawang setup na yon. Yung off-grid naman po. Kanina po yung on-grid or grid tie, ngayon po yung on-grid ay yung grid tie or off-grid. Ay sorry, nalito ako. Yung ngayon po is yung off-grid. Hindi na po siya on-grid. Off-grid na. Ibig sabihin dahil off-grid, hindi na po siya dependent sa grid. Independent po siyang nagpa-function na mag-isa. May sarili kang power generation. Tulad ng isang pong setup naman dito. Dito sa isa po, makikita nyo meron tayong mga battery na ito po. Sa 12-volt system po to, itong mga nakikita nyo dito. At dito sa likod po, meron akong, wala po nakikita sa camera to. Mga batteries po to na 48 volts, 50 AH at 100 AH na 48 volts. Pinag-series ko po, pinag-parallel ko po yan, naging 150 AH ang total capacity. Ito hindi pa naka-install, ito nasa baba. Pero ito po, ayan, tulad po yan, current, ano po niya, is 53.4, little charge po yan. Medyo komplikado lang po ang installation ko rito, pero yun po yung pangalawang setup na sinasabi ko. Kung ang purpose is magkaroon ng power, halimbawa sa mga walang grid, na hindi inabutan ng grid, okay na okay po yung pangalawang setup natin na off-grid setup. Off-grid. Or kung gusto niyo lang magkaroon ng additional power, ito yung sinasabi kong pangalawang, kung gusto niyo ng additional power, off-grid din ho. Yun ang sinasabi ko. Na tulad namin, may power naman po kami from Spelanco, pero naggawa pa rin ako ng off-grid. Kasi nga minsan, may time na namamatay din ng power dito, nawawalan ng kuryente. So, may backup pa rin ako si off-grid. Actually, dito sa bahay, hindi lahat on-grid ang ginagamit ko. Since naka-net metering po ako, ayun yung discussion ng net metering, mayroon ako isang video para sa net metering, medyo mahaba-haba yung discussion doon. Mas gusto ko rin yung off-grid kasi kahit mawala yung power, din namamalay na wala yung power, may power pa rin ako dahil sa off-grid. Okay, yun po yung pangalawang tip na dapat yung malaman. At yung pangatlo po is yung combination ng dalawa. Kung gusto niyo makatipid at magkaroon ng additional power. Yun yung tinatawag kong third installation natin is yung hybrid. Usually, kung familiar kayo sa mga hybrid na sasakyan, yung gumagamit ng gasolina plus electric, yun parang ganun. Yung hybrid parang may combination, mix ng mga kuryente natin. Pinaghalo na po, baga pinag-isa na dun sa hybrid. Okay. Meron pong dalawang klaseng hybrid na inverter. Pero ang didiscuss lang natin yung isa, yung mas madali. Yung hybrid off-grid inverter. Huwag po kayong palilito yung HUG na tinatawag. At saka yung isa, yung hybrid on-grid inverter. HUG-grid. So kapag po hybrid off-grid, hindi po siya naglalabas ng kuryente papunta sa grid na tulad ng grid tie. Wala po siyang function na parang grid tie inverter, yung hybrid off-grid inverter. Sa isang video ko po, wala kasi ako dito sa bahay ng hybrid, pero doon sa isang video ko, paki-browse lang po, meron akong hybrid doon. Yung 1 kilowatt at 3 kilowatt doon sa isang farm namin, doon sa water pump, ginamit ko yun. Yun, hybrid off-grid po yun kasi hindi po ako gumagamit ng grid doon. Purely off-grid na hybrid ho. Hybrid siya na off-grid. Okay. Magkaiba po pala yung off-grid lang na installation sa hybrid off-grid. Magkaiba po yun. Pag sinabing hybrid kasi mga ka-solar, may kasama po yung charge controller na na-built-in. Okay. Yan ang pinagkaiba lang po niya sa off-grid. Si off-grid kasi may additional, meron ka pang ilalagay na charge controller na SRNE or yung mga PWM. So yung hybrid, meron na siyang, yung mismong inverter niya, meron na siyang agad na charge controller.
baga, pinagsama na po yung si charge controller at si inverter, sa isang inverter. Baga, dinagdagan nila yon, pinagsama na para hindi na marami yung setup mo na hiwalay yung inverter, hiwalay yung charge controller, marami ang wiring. Unlike kapag hybrid, nandun na po lahat. Nandun na yung charge controller, nandun na yung inverter. Okay, so tandaan po natin, meron yung isang klaseng hybrid naman na sinasabi ko, yung hybrid on-grid, yun po medyo komplikado yun. Hindi na ganun kahirap, pero yun kasi medyo may kamahalan yun. Yung mga day na lumabas, yung day po, meron siyang grid tie na feature. Ibig sabihin, pwede siyang mag-export ng power sa grid, na tulad ng grid tie. Medyo mahal, medyo may kamahalan po yun. So, 40 to 60,000, mga 3 kilowatt to 5 kilowatt lang po yun. Pero maganda po yung day. Kaya wala lang akong budget para doon. Okay na sa akin yung mga hybrid off-grid. Na ano naman yung function nila, mas gusto kasi off-grid na ano nila yung off-grid power. Dun sa farm at saka dito. So, yun lang po mga solar. Tandaan lang po natin, recap lang po natin. Bago kayo magpa-solar, tandaan nyo lang po yung purpose nyo kung saan nyo gagamitin ng solar. Kung gusto nyo lang makatipid, gamit kayo ng grid tie na pinakamurang setup. Kung gusto nyo magkaroon ng additional power or magkaroon ng power lang, yung off-grid po ang installation natin. Yun medyo may kamahalan yun kasi gagamit ka pa ng charge controller at battery. Yun ang pagkakaiba niya. Yung pangatlo po is yung hybrid. Hybrid na may on-grid at saka off-grid. Yun, kung may budget po kayo, mas maganda na yung hybrid off-grid. Kasi medyo may mas mura na kasi hindi ka nabibili ng additional na charge controller, built-in na yung charge controller niya. Lalo na, ano ngayon, MPPT na pure sine wave na yung mga nakabuilt-in sa kanila. So, yun lang ho mga solar. Next time ho, gaano tayo ng additional tips para sa mga ganito. Para magkaroon ng idea yung mga nagpapa-install na solar. At, sa nga po pala, maraming nagtatanong gusto lang bumisita. Ngayon po siguro naisipan ko na entertain na natin yung mga gustong matuto. Pwede sila